yang pula usia berimuian itu pemilihan pertama kali ya. Saya tak nama kata sini. Saya tak nama kata sini sekian tak ya. Siapa pula usia ada turun sa dunia badan ini bendera, badan ini decoration ke surga. Na orian ukini decoration non ke surga. Na Peter wallah Allah yaqtas bi rahmatihi man yasha itu pemilih wallah selimuyan ku tahu akabayan. Na kena ubaya qualification pilihan wallah na malaikatamu, malaikadatu, mapasang, moral. Kayo kita ka pemilih wallah na pagilay su wallah sa sifat kumangurip niyan sifat akan nabi amma tatagur ka kepada dia pagilay sa gagal. Sebab saya ayat pagang-pagang ya pirang galbak wallah sagim kay agama na mga nabi. Na ayat niya katundog ko mga nabi na mga rasul. Na setiap galbak ko mga nabi sagim kay agama na adna sifat ay mga matatagukiran andel. Agiti kayo manan at qualification niran sa kapadiran sa galbak. Naging buto sifat ay nibigay kira ng Allah ng barang-barang na lagi tinumam. Kapag ayabu sifat ang kiyapdar ka wallah sa geng kagalabak na kaya mabubuya ka mamakinig. Mabubuya ka mamamakinig. Uli na kapag ayabu kiyapdar kasi wallah na kaya supuso ka na tumatalok saan kaya intublig. Adi ka pa kailangan sa tablig na miyakati ang ginawa. Di ka pa kailangan sa kumukulot na mga kapya ginawa, nagpapakagin sa bigaptan na kaunokor. Udi nagpapakaya mo ang kaptan na kaunokor, saging kaya saging kaya galubok na kaginawa. Malagid na ka sumar amal, ang gusto di pa naman laip kapdi ka. Naging sa bigaptan na kaunokor. Dito yung sabab Allah subhanahu wa ta'ala, na bagian yan sa 3,000 ang aran yan. Naging ko to at 3,000 ang aran wallah, na sa 1,000 ron, na iba paar mga malaikat asyaram 5 taon. Na susanggi burun ay kadung gibu na iba paar mambu mga nabi asyaram 5 taon. Na sutlurun gatos na inidakit. Inidaftar si ikut Taurat. Na sutlurun gatos na inidaftar si ikut Zabur. Na sutlurun gatos na inidaftar si ikut Injil. Na sumagatos na sosyaw pulo na busyaw. Na pala-pala si ikut Quran. Naging kutuwa siyaw pula siyaw ang ngaran wallah. Walillahi al-asma'ul husna fad'u biha. Bagian wallah so siyaw pula siyaw ang ngaran yan na pagapas kanuk wallah. Panganikanuk wallah. Sanggulalan si iko siyaw pula siyaw ang ngaran yan. Na ayaw adik kapakay abatanok pagingarana. O siyaw pula siyaw ang ngaran wallah albat nun su'abd na dua-dua. Na makaliw siyang ka-dua na kepakai pagingaran tang. Na kaya ad na mga kalsok, ad na mga pulya sa tingin na dia kepakai baka pembetui sa maulana. Ad na mga usti, paladigat taon na may kamud na tingin na haram agi ang nakapembetui sa maulana. Sa na mga pediw. Ay puno dyan tabaro na tamasidin na pagkabukariru na iya problema. Na kinangala nakasabutan dan. Igira lagi dito pun gira dikap pakai abang ka pagingaran naso ingaran wallah lagi dang kutaya maulana na sabab sa kaya kurang sa kanin sa tauhid. Dinyan sa sabutan wan tunay betul na kapanginduan. So siyaw puro abu siyaw ang ngaran ng Allah ang yalang ba ay nidagit ko Quran na ayam budi kepakai abatan usara albat nun su'abd tutu siniwe na su'abdullah abu su'abdurrahman sarin sa bagi ngaran sa Abdullah abu Abdurrahman na haram ubo lebat agin kutu abd ay talos ikutaw iba na to kagirong ka Haji Rahman na may haram Haji Rahman ودينا حاجي الله نمي حرام حاجي عبد الله أبو عبد الرحمن نعيب وقصف بغا قوسر سنغندون نندون سو الله عبد الله عبد
Abdullah, agu Abdul Rahman. Ayadangin, sa dinyan kagpa kaya bawon lebat agian kana duti abdu. Nasi sa suratul Kahf. Na Peter wallah bagian wallah qul id'u Allah aw id'u Rahman. Bisi. Karena sa dikepakai abataron lebata su abd ku kapabusara sagin kay dua ngaran wallah. Qul id'u Allah. Tiruang kaya Muhammad amay ka tunganigan ku wallah. Na panganisirang ku Allah aw id'u Rahman udi na panganisirang ku Rahman. Na makali sagin kay dua na palapalad jais, palapalad kepakai ay pagiran ka su Ghafur, ipagiran ka su kaya ka mo rahim, ipagiran ka su Shakur, ada unsur abd. Jais da aduson ay pagiran ka na kenapa ni pakai niya sa da abun dusya. Na pati sa sifat wallah. Agian ko tatiktan wallahu sami'un alim. So Allah na pagpakalag, agu pagpakailay. Wallahu sami' so Allah na pagpakalag, al-alim agu pagpakailay. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali. Mata natig wallah ay nadnami sa manusya. Apun sa kaya kamuto na mayroong bisig. Na oryan yan na tiba namin. Faja'alnahu sami'an basira. Sa ayaw kita katiba biron na kaging bagay sa kailay, agung bagay sa kanib. Pakailay ka na, pakailay sa Allah. Pakanag ka na, pakanag sa Allah. Ugayit na ayat sinudanon na dikapakay, ubasuka pakailay yung Allah, na buwan makakumpir suka pakailay na. Kaya ka pakailay yung Allah, na maragrag sa kapkailay yung Allah, kuklang, ulang mo nakadniyan, ang mapapadalam ko pito lapis, alangit. Gusto lang ulang nakad niya na mapapadalam ko pito lapis alupa. Gusto lang nakad niya na matatago siya di dalabaragan. Gusto lang ulang nakad niya ang matatago siya gin kaya dua. Tulak ba ano lang itago sa lupa na maragrag sa kapkilaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung maragrag sa kapkilaw ng Allah, ulang ano katiriran. Apiyak palapaleta ng berak, palapaleta ng tero, marangan tanong tero, na marangan din nakapurisibaw ng Allah. Dito na karibatan na nakukap kami ganyan kulang dito na dito. Dito so Allah, apa ni sa sifat yan na mapiapot pa ka nagagupot pa kailay, mapiat na kapkailan yan kung mga tao din galabok ko agama, agus sa mga tao sumusurang ko agama. Nagumapiat na kapkailan ganyan kung mga tao, kadi magusay ko agama, agus sa mga tao, apot pa ka lang ko agama. Dito so Allah, apot pa ka nagalabiyag pa kailay. Naso ka nagtanong, agus sa kailay tanong, natanto ang mabuba. Tanto limitado. Ingana na batang punggilaw. Na inutopia karata so kapakaturong si kandi ka turut tudar ka na miyada so ka nagagusto kayo na. Kaya man siya. Yeah. No. Gitu. Oto, miya tarima yan. Basta, asi saging kaya lagi de na so ka nagagusto kayo na tanto akagya kamuto na mabuba. Na ayat tatalokunan kan nagagusto kayo na sa otak. Na ayat tatalokunan otak na so turong. Gitu sabab andi ka turong ako tao na tumiyar sa otak yan, kung tingriyan. Na andi ka tarong otak kung tingriyan, na miya tumiyar so ka nagagusto kayo na benar-benar ang tanway gira sisi tanu sa aman bayan apa yang tunagdagal bak na penanggilan tanu ubatan og tulungan. Nah, gin ko ta maulana na ayama na maulana na ayaratur din na maula. Arab to na muli. Min wawla, muli, maula. Maulana na plural. Arab na maula na datu akan. Ya maulaya, singular. Haydatu akan. Ya maulana, haydatu ami. Na ina din Allah so nakakaadin yan sa pera pinalabiyan. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق والله فضل بعضكم على بعض سوى الله نبيع البنيان سبعة pun ko sabagi sa tabo milyonary naging na miskin سوى الله نبيع البنيان sa parang kada to sa sabot pun ko sabagi giina security giina datu
adna subordinate na adna mapuro. Na ayaw kabto ko mapuro na na-share. Na ayaw na na-share na mapuro akan. Dato akan. Nadakarata yan. Nadakarata yan. Kasi pa totoo manusia yung kuta kinibugan ng wala sa kanyan imapuro sang kutuwak. Galabok. Ay nibugay wala ko mga kanyan. Nanto niya pakarata ka sa yung kuta mapuro ka nang girokan na rin muda sa ko. Akla-klaro sa subordinate ka niya na ron sa sabab ng wala sa ating mga pirma yan na may dakat sa galabok. Ron sa sabab ng wala sa ating mga pirma yan na may apurumot ka sa galabok. Ron sa sabab ng wala sa ating mga pirma yan na may nakakubra ka. Adit na ba niya nakarata? Kagito na siya to libat ko pa sa tanda respektado. Musa ada tiga bahasa Arab. Adna tadamo ka nagwad na, ada taka. Amata ko respektado. O yan yan. Napaganero na sibutan tanosi. Na upama ka adna sa kataw adatu. Apakalang kapanian. Asya kini awidad na pagkaralangitan yan. Naging kutagya pangalang kapanianon na kubat ya sa telebisyon, kilay sa telebisyon, na kilay sa newspaper, kubat ya newspaper. Nalango-lango na pakanagun na krineran siya kini. Miyanig ka, so piyakalang kapudat. Da. Sanay piyakalang kapyan. Na pagkaralangitan ka niyan. Dir ka masusuat. Nagyato ko numadakalato kag pira lang itin yan. Television na may layron. Newspaper na magyabat yan. Ugayin naging kutadat na may misita sang kutas sabon adar pa. Na ayam yung man yan na tira na dato na ading kayo posibilidad. Inoto. Sumiyong siya pupugusay niyan subantuan ka na gusto kala ka, na gusto naradata ka. Na gusto limu ka, na gusto siyap ka. Api ang nagatas kapursin ko ang matatagusang ko ito, ralangit o dato, na sabab kung kaya ganyan sa ayading gulaw na aniwidet, naging ko takapugusyan yan kung mga daradat yan, mga bantugan yan, na di sumala kalbatan sa 10% aminosyan. Kalbatan sa 10% na ralangit, na ay malalang buo na 19%. Na sumong pansang kasabar adar paging kaya dato. Namirado pa sa kasawan adal pa na epan na mauman yan. Natiro nila nakadya ka mo ito na dato na eding kayo posibilidad. Ino to. Napupugusay niya sa bantugan ka, na gusto ka, na gusto kala ka, na gusto kapsaran ka, na gusto limu ka, na gusto siyap ka. Nakalabatap managyan ko tara ng itang kuta dato. Magpupakalamog yan, nagyan ko tara ng itagyan kuta dato. Nataman sa amay kaapian, din baganta pagyan kuta dato na kanigyan. Napupugusay niya kanya widat subantugan ng kuta dato, nataman sa mga ginawa sudah to, adikliran yung kuruman, apat kemubian ko na gumiya suaswata ko pa nabuntaman yan. Duty, kaya tiro naging kaya mga lokstara sa gin kaya dalabok, na andi kang dalabok kataroon na mapagpakalamok yan, suralang ito Allah. Kagir, aging kutadar pa ayaw patot na gisyon, aging kutadar pa ayaw patot na pulang, nagpapakasundo na aging kuta mga tao, di niyan pamakalang kapan sukabsaran wallah, daradatu wallah, bantugan wallah, gitip kesabapan, sa surarang itikiran wallah, na pagkaalang-alang, sa ubang kilang papasan ka, kagir, ang nakasundo na aging kuta mga tao, ang pamakalang kapan na sukabsaran wallah. Nalagi de, aging kaya masa di tarudigang galabukas sa aging kaya gama. Ayun sarta baging kaya terma mapapakalang makatanos surarang ituang. Nadna sa kataw lang at tigin namin subray niya mga tao piyagin kaya lang ito wala nakadya ka mo ito na bisul dila. Adong panapara nila ko na lang ito wala. Adong panakatawiran ko na lang ito wala. Natiyang nakalipatan katitira wala pakunlan akhadna minuhum. Pakunlan akhadna minuhum. Umanin sa kira natin wallahu ta'ala. Na aya ini tap sa mikiran. Ayat tig wala ini murka mikiran. Aya ini bidas sa mikuran. Pakunlan akhadna minuhum. Na paminhum man arsalna alayhi hasiba. Naging ko ta sabab ko kiyang gulaw layran sa dusya. Kiyang gulaw layran sa inisapa. Antunay niya klas ya dusya. Nasi ko mga mu'min. Na uban yung kalipatya ya pitaman-tamanan aridway tanong na sa mga Yahud. Na sa mga Yahud.
Nasi kumasadi ka sakaratal maut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namin dengan iyan apakawaan niyo sa mga Yahudi. Pakawatan niyo sa mga Yahudi. Pakawatan niyo sa kaya kamuto ng mga Yahudi. Pakaliwan niyo sa Madina sa mga Yahudi. Inutong katuro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si ko nila iyan apakawaan sa mga Yahudi na pakawatan ng sa mga Yahudi. Na kaya penggagapi ang tangan. Penggagapi plano. Kado mo na katarkasa din ka din kagdam. Ubang papakakahit sukat tiro iyan. Din ka din kagdam iba papakakahit sukat labukyan. Din ka din kagdam iba papakakahit sukat ya kamauto na dinyar ka di kimbitirain. Pala di ka taon na miya kaibarat sa malakayo. Asyul na nakadya kamauto na ingal. Amya kay sakit kapila. Na petebas niya na pala mga tukang kamalakay na rumya gundong sa din magdam. Wanto na isa papakya na gundong yan. Nagina ni matatagwas sifat sa gin kaya mga Yahudi. Ang kaya ka mauto na dito ni kagdam, naging buta nila kang galawang na panadikataon na sa sakata mu'min, na may utiliran sa dud na sabab. Ang kaya na gundong yan. Na uban yung kalalipat yagin kaya darpatan. Ang katatagwan na katanay pampututan rin na markas. Apagkat muna na mga tao pagpakademang kuwa nga mawalla. Apagkat muna na mga tao din galabak kuwa nga mawalla. Namiyak kadakadakan sa dunia may guguri sa antangan ng mga Yahudi. Nagyan kaya mga Yahud na ayat terminal sa Quran ang nanilan sa Quran na Rum. Ginan siniturun wallah, gulibat Rum. Nagyan ka na bitul sa Rum na umbot ya sa kitab na ayat bitul sa Rum. Nagyan kaya mga tawa Europeans. Giyan kaya mga tawa mga British. Giyan kaya mga tawa mga Amerikano. Nagyan ni bitul sa kaya kamuto na Rum. Nagyan ni bitul sa kabubungguran ko mga Yahudi. Nagyan ni bitul sa panggagab sugal bukiran. Dasiran si imiraw sa basiran si imikampin sa agamabayran gabagyan kagamatan. Dasiran si imiraw sa batan na mayroon sa mga warnayran, mga koloriran. Ugayin na ayam niya kasurub sa gin kaya mga dalapatan na sa mga galabukiran. O man isa na di titirni. O man isa na pagpakaramuntun sa gin kaya mimbar. Na pagpugusay niya sa kalawalla. Nakadudutyan nila na mga kasusod ko 5-6. Nagtaman sa dito na di magipupola. Taman sa bibig sinona na paisal na karoon taro opya kayo niyan. Galabuka yan kaya mga Yahudi. Na ulitan ng mga ekter na miya kadakadakal na katanong mga barasimba. Mga baraaman. Aya kapipikiran nila na miya karan nila ni Kuwalla. Aya kapipikiran nila na miya karan ni panaguntaman Kuwalla. Takin ba ka mabibina-bina sa Kuwalla Ta'ala. Takin ba ka maada sa Panginoon Wallah. Kakasasuldan o mga Yahudi ang puso yan. Yawit akal. Akasyapat ano sa ginawatan. Yawit tino akal akasyapat ano sa ginapanaguntaman tano. Kana ubayang binasa sa kadatutan. Kana ubayang binasa sa tabugtan. Kana ubayang binasa sa pamilya tano. Kana ubayang binasa sa kanya kamauto na koneksyon tano kuwang ama. Ugay na simbulan nila. Sugal mo katano sa ikaw agama sa sabab adyon iterima wallahu ta'ala. At tama naman to na dito na magigpapala. Tama naman to na supakan tayo sa mga tatao na katano. Tama naman to na may kaswatan na panamangin pata. Tadi tayo dito na dagda maharam. Kasuwa na yung Allah. Kalipatan niyo. Apin bagi-bagi iso kanya ka mauto na 7-8 sa kanya ka mauto na 30 kaklase. Ino mga kanil, katao na ka 30 kaklase at kung ginaw ka danan makasulsya ka na 30 kaklase. Ay sa kaklase ka taon ko. Na ayaw mga tatausan na sa mga ulama. Na panikilir mo ka panimanto ginaw ka katawan ka. Ang ka 30 kaklase. Sama na na magaya ko rin sa marayaga sampun. Sagin kaya masa dito na digang galam ka kawagam. Pero nabi Allah takhtabuli khitbat ya khika. Ubang kaayagi sumiumulog at pagaya na padika. Nagyang buta pagaring ka na pagaya ganyan. Tigin na piranan. Tigin na 200. Tigin na badiga ko ang nagato sa gulima. Nagumina ka. Saka naka 200. Na miya daw ng kuta nagato sa gulima. Kamay na nakapangiraw ka na may bulir riba. Aging kuta galamok ka. Kung dapat niyo man ito. Gibo ang kuta may bubulugap. Kaya ka mo ito nagpamasa. Nakagimiskin na may tripirap. Nagpagakon sa mga ito sa gulima. Kakagiya dinagakwan ugat ito sa kiram-kiram bityo po na pamasaan yan. Namya katindig ka sa mga asat. Napagiraw ka din kalubugan. Nakasarang na dugat ito. Gano'n pa ko pa natulugat ito. Nagyan ko tayo gano'n na nakuhay na tinawakasan. Namya da ka na may bubulugap. Pagyagan ko tayo pagaling ka. Namya kuwang ka ito sa riba. Kaya kuwang ka. Namya kada-kada kaliman ito. Pagiraw da. Ada na makasul. Apit itong pulo ka klase, nakadya ka mo ito na sa satima nakataon ni Ron. Nabun na yung manisya na declare niya, nakadya ka mo ito na sobra pa sa nakadya ka mo ito na ulama. Na kinangalan, agyan ka dito na di ka pangintuhan. Kinangalan, agyan ka dito na di ka paganada sa kapangaran ni Tanok Walla.
na sabutan tanuan to na ipangalang. Anto na ipsul daging kaya mga riduay. Anto na ipsul daging kaya mga sarwa. Dito sabab pa iman to naging kaya kapnikliratan o siya kukala wallah. Bantugan wallah. Naman isa na ginalitiro na swallay mala. Swallay priliski. Swallay kaya kamautunan. Kirkubantugan. Ugain na simbulan ilang sa. Di ba piya kailer ka wallah sa kapugos siya kasi kukala yan. Di ba piya kaya kamautunan? Kau siya kasi kubantugan wallah. Pakaibarat ka sa kaya kamautunan bang biro po ng nakaging kutawalay. Tapos ka to. Ugay na ay tatago na kaig sa gin ko tabang biro na gasolina. O man nakasumpitan na makatarga ka ba mala akakadigin. Wala yan, ikaw parang naging kaya ka mo ito na parang guapoy. Nakagiya na ba iga tatago na ka sa babiruanan ka gasolina tatago ko. Naginan ni kay ibalata naging kay masa. Aw di tano ka pininuwal na naginan ni ka pakaugi taging ka dito bigang galmo. Agi mo to. Asara malutan na niya bidang. Akajang mo ito naman isa na siya butian. So sa kanong nakatawan na wala, na awaya katawin ko sa ginawa ko na nagagalab ka na sungkap. Wad nagalab ka na kajang mo ito na pakaibanan ko na diya ko sidba ka raw mundo. Kaya ang gusto Allah ta'ala kad nang kuwang wala suludaw niyan takan. Adi sulibon yan. Kagi nagalab mo kaya kuwa ka magiyan ko takatero. Maula na tarik kagi ako gagawin ako maginan ko. Sa kanong may pupurtinin sa kanong pinalakaw sa patpulugawin. Awin kaya diya ka pasad lumalakaw. Nambaling nambugay ka naman tingin sa kargusari. Namadaklat tingin na di manutulan sa ayokit. Nasar mo pa kapi agino ang mga kuda mo sa markas. Ugay na tingin na uban yung kalilipat niya ay original ang kargusari na sa yawm al-qiyama. Saging ko takatsurun wallahu ta'ala. Iqra' kitabaka kafa binafsika liyawma alayka hasiba. Sakat ni ba't ya saging ka na niya pa sa dunia. Akan tiro agugal mo kasi sa lain ka. Kagin na si Janwain. Adin tabon minisimbur na mayroon ka sutaw. Ama panutuloy sa dito ang gulaw na niya. Ito yung sabab ng orip ng Allah. Aw paman yan kasakan. Na adna pala siwakan. Adna turuganakan. Naging kuta pala siwakan. Naging kuta turuganakan. Na miya kauma 30 kataw mama. Miya kauma 20 kataw mama. Aging kuta 20 kataw mama na ayaw mo inisulbiran sa aging kuta walayakan. Na pembantog na kawinan. Pagalay nilang sudah nadatakan. Na busubantugan akan. Na oryan yan namin isar sa 2 kataw mama. At tingin na piniliw kadwaki. Diniyo kakan niya ginggay para sa ginggay pagalitan. Diniyo simpe gala subantugan yan. Sa kano ko na ipamimikiran o anto na ipunggulaw lang kuwa. Sa kano ko na yung ganda-ganda anto na ipunggulaw lang kuwa. Diyan kaya 20 kataw mamamaya kasultiyan katulugan akan na ayaw mo inisulti na nun. Na pumagagalay ni Ranso kaya ka mo ito nabantugan akan. Kamsalan akan. Na minisar sa naging kaya 2 kataw mamada adat yan. Napakalinya ng ka 20 kataw mamaka baka bisang ka palasiwakan. At pagalalan niya so kaya ka mo ito nabantugan akan. Nasarta kaya ka mo ito nababasa niya sa mga taagin kaya. Mga tao ito nagpipikir ako na kirsiyang katulugan. So Allah napitero yan sa Suratul Baqarah. Suratul Baqarah. Ika mga ito sa musapulagupan. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنْعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ اسْمُهُ. Buadam panatig wala darwaka. Buadam panamakalawan sa tilaka. Buadam panamakalawan sa mundo. Buadam panamakalawan sa pagkamurkaan. Darwaka si ikwallah. So tao ang pagalunyan sa mga tao. Adi niyan pamagalin subantugan wallah si ikwalay wallah. Diyan kaya mga tao adi mamulias. Diyan kaya mga tao adi mga lang. Diyan kaya mga tao adi mga also. Apot pagalangan nilang sukapin di kilala ko bantugan wallah na mga mundulan sa pangilalayan wallah. Mga muntabanan sa pangilalayan wallah. Ayun sarkiran wallah abasa na waman adlam mimman man amasajid Allah. Buatong pinamakalawan sa darwa kaso tao. Pisang kaanyan. Pagaranyan. So mga tao di magamal si ikwalay wallah. Ayun ka rasmuhu apot pagalangan niyan subantugan wallah. Gusto nga wallah. Kaya mo ito. Ano pa na mga tao, akagya ka mo ito, na ayaw sa gitiran, na suratan nilang supayta o masjid, na ayaw ni surat nilang ng tigiran na hotel is not, masjid is not a hotel. So tigiran sa masjid na kana uba hotel. Di ka pa kay apakatulugan, di ka pa kay akanan, di ka pa kay abadi jambay, ayaw pa kanta pa nilang naging gadin sa tablik. Ino mga day benaranan. Na ayat pa nabitin ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutang kitab ni Sheikh Abu Bakar Jabir al-Jazairi.
Natingin al-masjidu baitul al-masjidu. Al-masajidu baitul taqi. Suatu Nabi semasjid na may sisanggayai. Adal pa umalakan ku Allah Ta'ala. Tahu sini. Ayaw mo pa ka raw sunod sa masjid. Ayaw mo pa ka raw bigas sa masjid. Ayaw mo pa ka raw dumar pa sa masjid na muttaqi. Maalakan ku Allah Ta'ala. Al-masjidu baitul muttaqi. So masjid na darpa utaw ang maalakan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa tao ako anyan sa masjid. Awalay niyan. Sa tao abalay niyan sa masjid. At turugan niyan. Sa pantag sa ipakaranin niyan ku Allah. Sa kapanggalpukan niyan ku kabagay sa da'wa. Kapanggalpukan niyan ku kanda pangandaw na gusto kapakanan. Na gusto ibadah wa zikr mga simba. Na mga pudi-pudi ku Allah. Gusto khidmat sibisi ko padiyan. Ayakin ka sa masjid naging kapat apakalaan sa oras. Nasa din sa tao ang galapukan niya na si Kusulda Masjid. Naso kasi siya pa kubisita niya na mas mala. Kasi siya pa kira ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mas mala. Kasi siya pa kira ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa taman sa masu-asuat kiran ku Allah. Taman sa masu-asuat kiran su Allah. Na kabubay siran Allah. Na tirong kiran Allah arkiyo sa surga. Arkiyo sa surga. Arkiyo sa surga. Iya, nakataw, pagirniyan. So, kaya ka mo ito napsum siya gyan kaya walay Allah. Kaya ka mo ito naptirong niya na di ka pakay. Ibab ka na sa kaya ka mo ito na di ka pakay baka na sa masjid. Magubab pa katulog yung masjid. Ayaw ito, nadip ka na ta ginawa niya lang na pumaginagiman to. Kaso masjid na di ka pakay abasi ka na so haram. Di ka pakay abasi ka na so haram. فَحَلَّ اللَّهُ طَيِّبَاتَ وَحَرَّمَ الْخَبَائِثَ. Yalalo Allah sumangapit yan na xiram yan so. Yan makasisingay. Na sudar pa halal na ukanakaw so halal na da sangkaan. Ugayin daw sudar pa halal na ukanakaw na so haram na kusangkaka. Sudar pa haram na ukanakaw so kaya kamo ito na haram na da sangkaan. Ugayin na ukanakaw so kaya kamo ito na halal na kusangkaka. Anto na ibarat yan. Dia masjid na dar pa halal. O kang kasi isa saging, inom kasi isa kape, kang kasi isa beras, na din dabar ka sangka. O gayit daw, sigupang ka sa sulda masjid, gusto pa kaw sa langit na sunod supad ka, adi sigupan, gusto pa sa langit na arkan siyumpa. Kakanya so haram na singkat yan, saging ka pa haram. Naninom ka sa masjid, dabar ka sangka. Naakto na yung masusulang yan, si kusong na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na yung masusulang yan, kusong na Rasul, na makadudua sa Rasul ko salungan. Na supis pa sa langit na makadum gibu makaduda sa iko salungan. Sa katawa pagarita na sa jinja na usta na makarulog ta sa rasa. Na may ako na nabispa ko sa langit. Na tingin na saik. Ini pura na liman yan. Saik. So langit halal ang taka haram. Na kanyang nagdami na makalilipit ako sa langit siya. Naipit na ako na pagari ko sakit na kanain. Di ka pa kaya ba kung ginawa halal at kumanang ko sa mga haram kumanang ko sa mga halal sa niyo. Tiyarima ka nagina, sakit na ka na, igdaman na ka na. Diyak di panganing ko Allah ipagawa ka. Na diyak kung kapag sagin ka, kanibatan na ka, kagdaman na ka na, amalata. Na ba ka nakatuwalin niya, katago ka sa sakit. Diyak ka napakaisya ka nakatay, sisya, sa ngariya ka, natatago ko rin. Na using ka na kapag isya na haram, din na ba niya nakakahalal. Ugayin na uwi na ka na ipugusyaran na, igdaman na ka na, sakit na ka na. Nandiyan kung katulog ko ni sa kasakit ka, nakabali na mo nakasakit. Namiya ka pangalak-alak ng tingin na okay ka. Ay tingin na kata ko na bangka po ng pagdaro halal. Nalagi niya. Ay gila na sa butaw na sulang-ulang nagtublig na kataliron na dapat na makamba makasumag po naman ng utana. Nalango namang ulang-ulang na mga purut na pag-out sa padir. Napikusa naman. Napikusa kaya ka mo ito ng buman. Nagpanimbol siya ng kapamilya na nakatinagit palaman sa nalangwan ng utana. Nadi, sarilian na naman isa sakit yan. Ano ba yung siyang kagalabok? Agya ka mo tunawaraan yan. Di tayo nung kikumpi lagi yung utarakinan sa injiya, pagkiniran ka mapay, tama ka mamis. Giya ka nakatala, di tayo ka nakatako lang ang tao na pinakaroon tayo tapos bukuyaga. Nagyan ang manis na nawaraan yan. Na ayaw pa nang ginaan tanong, na suwaraan tanong, sakit tanong, ganda mong tanong,
na dita na may sultan ka agad na baka mata na puntaruas sunat panayaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaman isa na sakit yan, kanina hospital kan mada, di pagawa agin kaya kaya kamu ito nagdang niyan. Sumambu sudar pa halal, haram, na dikyo pa kay bang konda kanasu, halal. Na ayan yatang kani sa dunia, adal pa haram, nagiya siya, argiya tuwin ito. Katatan. Na umanawad na may lingga mama, mauwid sa kape, kung mauwid sa duti mo na apag, nakatsun. Pag ito ako sa kape sa toilet, abugat siya, kaki. Dahil paano na haram. Nasaan ka ng pag-inuwa ka, so halal na sinyan ka na ko, dahil pa haram. Okay? Nahigira ko ng topya ka tagamal ka, sa sulda siya na din na priklam ko, so haram na sinyan ka ko, dahil pa haram. Ini pa nung prisya sa kutang bala-bala, na din na ba niyan, din na ba ka priklam mo, katiga pa na kaya sa kutang dahil pa haram. Niya ka pala yun, nagiyan na manisa, nakatanak na inaliyak na, nadakano po kasakti na miyo, na siya sakti na. Kakagiso pa pala ngayon, nakanino ng kuro na ginom. Ay pagkalaka ka nabubod na may kamakabaling at na may pagpahulataw. Haramagi, inuburin si Saiko. Pero nakapagilaya. Kaya kasakit ko ulamay. Na sa mga ulaman na maginapay na tinasugad wallah sa kapaginapay. Na usyurpat na tinasugad wallah sa kasyurpat. Kakautos siya rin. Na usyator na tinasugad wallah sa kasyator. Na miyakan lalakap ka kamuran na umatawa din ang pagbitan sa ulalan yan. Asugad wallah di sudah ba din katao. Kakanya sumataw. Nasabi ni sang gulo na niya na ebdero dengan nakala ta'ala kala rasul. Gitu ni katero Allah katero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ino to pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat pinakamalata mga kanin ko Korea masapa ka kain na gupakabinasa. Nagyang kayaw ang mga ulama kaya kamuto na mga niya makaswa. The worst among the creature is the wicked scholars. The wicked scholars. Ayat ni Nabi pinakamalata. Pag ito kung kuya mas na naging kanya makaswa mga ulama, dan yan doon, so kaya kamuto na may aswayan. Natanay Pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam, natatabiun na sana naman kablakum. Sigurado doon at yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pagugitan niyo at tigay sa ukit umiunaan niyo. Sibran bi sibrin, sarangaw at yung Rasulullah sa iko sarangaw. Ziraan bi zirain, ano pangabarukan sa iko na pangabarukan. Hatta law salaku, taman sa umanayat ni Nabi sallallahu alaihi wasallam o sumulok sila sa jiragabin o wala palaas na salaktumuhu na sulok sila ng pan. Umanayat ko na sumulok sa mga Yahudi o sa mga Kristiyan ko gilba palaas na sulok tanong pan. Kalau kunna ya Rasulullah liman kunna ya Rasulullah al-Yahudi wa Nasara bitira mga sahabat ay sugu Allah bagian ka namin na pagtaw na ginayon sa mga Yahudi o sa mga Kristiyan. Ayat pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam na liman antara iba pipikiriyo siran nanto na ipagampangan na kaya kamauto na pisira kawina na kinon siya torotoro na biyagi na payatawa na tiginan na doon na girawat sa sunat sa kapagutoro-toro taman sa miya mo siya tira na silin sa mimbor na edna mo siya tira na doon na girawat sa sunat lagi kaya kamauto na otoro-toro kaya nga dugyakan na miya ito na ko sa sabab. Ay ako na sabab, nasya ito na pulis. Nagyang ko ta kapapulisyan, na miya katalapulo na kapapulisyan, na din penggalam ako, din pun duty. Na kaya lang kita suki pulisyon na pihak awayan. Na siyambian yan sa polis, ada matraining. Adi mata hukuman, na di mata magini forum, na di pa mata utero. Na setiap pakawasan ka sitwa pulis, kakagyan niya katalapulo na di penggalam ako, nagsasabi sa pulis, sa muda. Adi mata magay soldier. Na kaya tagoy sa kasi gaging kay original na pulis. Na pila ka ko leo lupa na tinagiri ang na pulis sa binangat. Diyan na namataw kada training yan. Nagi masusuang ka mga ulama kasisiga ni Manto. Sa gin kay kiyan ng kamang autorito, aguyan kay Akimon. Ay pila ka ko leo lupa din doon sa sunat. Kakagya. Apit na nabi al-ulama warasatul anbiya. So mga ulama na ayasalian yung mga nabi. Na miya katulong na guna na silang din tiblig. Kaso kaya pakapasan niya na namin suber sa asal mo tiblig. Abiyan niya misyonaryo na asal mo dawat. Na din tiblig. Na din ganapong sa agama. Na din panaguntaman. Na ba dumi indugang. Na ba dumi kandidato. Na ba dumi ang kapansama kadudunia. Na uriano kinibulugin sa kadudunia. Na piyagi sambiyan wala. Sa piyakan galapagyan sa agama. Na miya ba ni sukataon niya na ilang. Na ini sambiyan wala uta ng galapagyan na kadalwa ka sa pakasan. Nagiya, kaya tago siran, na pinalakaw siran ko na Europa, agad niya gumanatabat.
Doon na ginaw sa sunatan nga nautor-utor. Doon na ginaw sa sunatan nga nakimun. Doon na gipantagad nila di ka promasay. Nalango-lango na gano'n mo katablig na pala ng bisog ka nakakagiya. Sumipot sa sakitiran. Ang kapakasiga original, ang may tagu sakit. O kaya ka mo ito na pinakamala ulama sa dunia. Aso Iblis, Azazir, agina ni Didnaw na yan. Ulama, kung mga ulama, pinto ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, alim, mutaalim, guru mga malaikat, kung niya ka, 84 lagun, na sabab mo kumaratabat yan. Gusto kibriya na di ka lang, na kinwa, Sige kung gano'n ka na Nabi, na pag-isambihan ko Adam, na tamaniman to, na ipagbungyan din ako na nakakaya sangkayan, na lagi dia, agyan ka mga buta niya na may makaswa, audis silang tabang ni Wallah, ako kapadiin Wallah, na ipagbungyan din niya ako na nakakaya nam, agyan ka kararas sa ilan sang ka mga tao, ating galibagkuwagan. Diyan ko dapat pero Nabi, sirangaw nila na pala niya, kung ano na nauturuturo, na din datingin na kasunan. Ina mga na, ibinaraan tayo kanit. Ayat itu Allah suratul A'raf sampai ke surah. Ya bani Adam qad anzalna 'alaikum libasan liwari sawatikum warisha wa libasukum at-taqwa. Zalika khair. Bitir wallahi mga murid tahu Adam na ini turun ng kanus mga ditar. Asun ditar na isa pangyo ko mga kayaan niyo. Na ayat itu teman-teman na mapian ditar na sundudun sukalak wallahu ta'ala kagina ni mapian ditar. Anto na ikalak wallahu ditar. Ami abis lagi ke Quran. So kaya ka ba ito naman country to country na at namin sa sanggay ang determinan. Makailay ka sa akin muna at na matatago na tutub. Udiin na kalo na akatiroon na Morocco. Rakutuang Maghrib. O makailay ka sa akin muna at na gayong ganyan siya bibitin nung natiga Sultan ito Oman. Oman ay country to country, tribes to tribes na namatatang ko na mga determinan. Mga kaya ka mo ito nakasulot sa determinan. So kung ka hospital na hindi ka pakasulot ikaw na tiga doktora ya. Kakatayas uniform yan. Na nurse ya, kakatayas uniform yan. Na midwife ya. Na soldo ka sa kagya ka mo ito na krami, PHQ. Na natero ka na sundarwa ya, kakatayas uniform yan. Na police ya, kakatayas uniform yan. Na api ang dakasong kuleo lupa. Na kaya identify ka, katando ka so, gumagalabok ko gobyerno, gumagalabok ko ka sundalo, gumagalabok ko kambas, kung nagwapento na kalasya, galabok, sibusang ko tanditar niyan. Ino mga days, wallah Peter yan. Au dukhulo fi silmi kafa. Sulda ko Islam sa taruto. Kompleto. Kalangon yan. Banenda sulda sukan bitar. Bonda pun sukan tutup bagus wajah kamu tu nakakimun. Ba Peter wallah ba Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asukan bitar na pre. Kadium pedu. Nan bitar kanu sa kabero de. Kaya kasuldian sukan bitar. Saya rupa akan bitar Peter yan na. Ditar kanu sa kaya ka mo ito na, ditar kanu sa, dudun sukal kuwallah. Na anto na ikan ditar na dudun sukal kuwallah. Ikadua mana niyan? Na walibasot takwa, ayat pun ditar niya na sundudun suka pananggila. Di mo takalak na ikadua mana niya nakapananggila. Na ayaw mana takwa kapananggila, na ututurbang ka, kikimong ka. Eno, siya gudang kaagyan kaya ka mo ito na swing, show, ipsilida. Bakaraw ko, sumulda, kikimu ka, kung namuturuturo ka, kung tuturbang ka, na ayas ang bagyan na de. Nauknaw ba ka tuturban, naguknaw ba ka kikimu, naguknaw ba ka pagtuturuturo. Bakaraw ko, sumuld, uway, malagi-lagi kinum. Sanditar, nagwaraan. Sa mauto, nagila ni bibitol sa ditar na kalkwal, lagi ang masusulot ka. O baka kikimu ka, makatuturbang ka, bakaraw ka mo, saging kuta sabungan. De. Di ka magpakaraw maut, saging ko ta sabungan. O makasisibilihan ka, pakaraw ka lukit, uway. Tadi kaya lang bukat ito, pa ba ka makandiditar sa lakos yan, hindi magang gibuar ganyan. Kaya ptero na nakasakay kiriksan ko ta perneruro amano. Ayaw ko ta malayar ko ta ditar mo na. Ayaw mana niyan, naging ko ta ditar mo ka, sa kagikim mo ka, sa kapaguturutur ka, naging kagkaraw sumul, saging ko ta kadarwakan, naging na ni Peter ang ditar na kalakwang lautana. Na, diyan kaya utur-utur na 10 walwa hadith. Amyari sa katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Isa kaya pakawitaw niya kanya Sheikh Ibn Jawzi. Agi Ibn Jawzi na mga ulama ini agian kaya mga sabab. Mga ulama ini agian kaya mga ulama may kapasad sa kanya kamuto na Middle East. Ikadua kalan yan na si Ibnul Arabi. Na ayaw Peter yan at tigyan na sulangulangan ang Nabi. Ipon kuwadang na taman ko Rasul. Gusto na ulangwan arasul. Ipon ko na taman ko Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Na pala-pala siran dan makapagutur-utur na pala-pala siran dan makatuturban. Na buwajit tingnan kaya tur-utur na sang kadaya umya marate. Ay mana tajul mu'minin sang kadumya marate. Pero kaya kamo na Hasan al-Basri. Siya ko kitab Bukhari. Sabun-sabun na tiga na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na magutur-utur agututurban. وقد صح عنه صلى الله عليه وسلم كان يلبسها الوجيز للقردري. متى أنا يقول وران رسول الله صلى الله عليه وسلم nasasapangan yang ulunian saya ngarangan al-wajiz lil-qardari. Bitaro kaya ka tu na Khalid bin Walid. Asyat tingin ko kaya sultan isa Makkah kung Fatah Makkah. Nakajiyat tingin na pagupaw sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakinuha niya nundan sa sahal turban yan. Nagunya nubumpan kuasa kaya ka tu na otor-otor yan. Namiyak yupaw. Nakinuha ko tingin Khalid bin Walid sa otor-otor yan. Naroon na tingin berpenaguan sa bukyan. Abdi muna kung sada ko na tingin lipay na mata ko, sa tama sada ko makukong kilagin ko tam. Buk, abdi niya kinuha, si ko kaya kamuto na, ulo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bitaro Abu Musa al-Ash'ari. Aswat tingin sumu Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Napuwi sa twilit. Namelek na tingin na piliw. Ay pupuro yan sa turban yan, nagusto turuturo yan, absya po na tingin na bilin yan. Bitaro iniisa ko Abdullah bin Abbas, nagusto Abdullah bin Umar. Aso Abdullah bin Abbas na tingin sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Abdullah bin Umar na bati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inwari Nabi sallallahu alaihi wasallam magutur-utur ang dakadi. Na ini sembagiran na masalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa hasiru ra's. Dadin makasambiyang sa Nabi abad sa tampaw luluwa. Dadin makasambiyang sa Nabi abad sa tampaw luluwa. May panutulo kaya kamaw to na Sheikh Ibrahim An-Nakhi. Abu Sheikh Al-Qastalani. Apa dengan ko 15 mga ala ulama sa dunia. Suat tingin sa mga mujahidin fi sabilillah. Amati tidaw sa para ko Allah. Na kubisto silang sa alungan na mori, nagukatandu silang sa alungan na mori. Suat tingin sa iya kapag tidaw ayan na para buku agama. May mamayin tingin sa para ko Allah. Na pabuyag do Allah. Sa iya mga uto niya na sa otoro-toro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Udi na sa otoro-toro Umar bin Khattab. Na sudikiran mga punguturo-turo ko otoro-toro Nabi. Aguturo-toro Umar na miyatay sa pantag sa kadatu. Miyatay sa pantag sa tamo. Miyatay sa pantag sa maratabat. Miyatay sa mabubulag ko kapag nga pakalyon. Siya ko kaya kamoto na kapamendigan ko agama. Ito sa bapa mau sa ito sa kitab. Agyan kaya kamoto na waraan. Apitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagyan ko tapitaro Nabi sallallahu alaihi wasallam bisibrin. Bicara kau niran na paganay ko niran na utoro-toro turban. Na dit na tingin ka sa sunat. Na kelita na mambuhi si biliyan. Na sera kau niya panas, miyo po sa sumpa. Kagiti pa nga na sera kau niya. Na diyan tingin na kapan niya sa sunat. Na kau to, paganay kino na nagyan ka sa ulo. Enet pa siya nagyan ka sa buba. Nariyan kau niya panas tingin na, sa isa bangkala na biyali niya panas, kaya kamuto na pulo siya tagutin siya. Nagyan kaya pantalon, nagyan kaya sibilan atayat, na tumabigan niya sa kitab, berarti sa history na ay original ang bolsa na British. Sunanan umiyaw na ang tanong mga Yahuda kung mga nasa. Sikiran na ng marala. Na susunna Rasul na talo. Sunna da'wa, sunna al-ibada. O kito nabi ko mga simba. Ikadwa na sunna tabi'a. O kito nabi siku tabi'a, cultural heritage. Customary adat. Antonay kayang bangkala o Rasul. Antonay kayang pakatulog o Rasul. Antonay kayang ano Rasul. Giyan kaya kano Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa dunia na ayakakan o mga Christian na kutsara agu tinidor. Na sa mga isik na ayakya kanila na giuray. Guti mo na? Istik again na English. Kaya mo na istik na giuray. Na sa mga Muslim na kinamot. Manual. Giyan ka alima. Na maganda sa trin ang mga Muslim, ang mga Yahuda, ang mga Christian. Nakababanta ka na silang ka-iutu. Na may karasagin ko ta trin. Na pinabangan silang na eminitendo ko mga Christian na may mga susungi, agum yung alalubog yung ilan. Nakababanta ka na pinato na silang ko ta masakya karasan ko ta trin. Na may alalubog yung ilan, agugi ang karinan kakagya. Aso ko tsara na ron niya kasilay. Na ayaw pagitendo ko mga Christian, kagya pangan silang sa ko ta trin. Mga isik na may mabubuta.
Agiging ko tadua ti managyuan na si mini sugar sa matera. Naaya ko na minitendo ko mga Muslim, na miyan tayo makabubugay sa exhibition. Kakanya ko makapatakagi pagdamin sa train na kanya ka mo tunagutom. Na makagagamak sa pakanakan. Tingin na gare ka patakapiyapya. Na miyan kami na bumubak na sa train na kanya, mamaya na makatatando na din sa pakanakan. Naman na miyan na, gibong ko takyaw kiti gusto no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ikukapagda, gusto ikukakan, napkiling ka, apkalinding so, mga Muslim. Ito sabab aging ka suno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apuguya ganda ro nagiye nanti pianabas aging ka kaya mo to na. Miya makaswar katan. Game anti pagibta niran. Aya ka mo to na dilan tero na didlo sa nabi sunna. So pinakamala ilang sa hadith. Asi Sheikh Nasiruddin Albani. Sheikh al-hadith. Labi duga to singibu min lang na hadith. Na pistero yan Pitiratin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asallu kama ra'aytumuni usalli sembang kana sa lagidu kailan ako gesembang na padatingin sa kesembang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasa sampangan niya na ulo niya. Tiya kalang ka po mga ulama sa dunia asudi sembang at din kasi sa pangan ulo niya na makruh. After na makruh na dua. Makruh was imanan sa halal agong makruh was imanan sa haram. Nasitu kediglir sa alungan namuri. Na ay pando pat takaw maka sa alungan namuri at tiro niyan aso kesumbiang kada utur-utur na makro haram na sunang ulo sumbiang kada ilang penisbun ka. Bugit ka. Kakagiro ka kaya sultan. Adi yung kediglir ni manto kang ginokor ka. Okay kandagi. Kabugaw ko sa lugar. Kakagiro ka utur-utur ka na kerked ka. Nabugaw ko sa lugar. Nakaya pa naman lima na ron diglir sa alungan namuri. Kakanya pia kalang ka pumfatawa minal ulama. Akanya ka mautuna, pia kalang ka pera na sukasimbiang ka daw turutur na makruh. Narong ganito kawi, makruh halal o makruh haram. Adi diyo siya sa dunia ka masabot. Kaga pa kahit na kanya ka mautuna pag ipatatandap ka pa ka makruh halal. Ay problema na ro. Ubarang mo na mabugkar, kanya ka mautuna makruh haram forever. Nagkaya sukar ka. Kaya ka sa kanya ka mautuna customer. Kami na bisong malakama pia. Giye pinakamala. Awil akal. Mga pagaliko. At nasa kata ulama at imang usyat. Giye tingin na mga ulama sa Injil na didabon yun pa kayo. Giye tingin na mga ulama sa Injil na kaya ka mauto na. Giye nga mga kitabira na fadail amal agu muntakhab. Kagi matong panisasatro niran. Muntakhab agu fadail amal. Kagi sa ilmu at zikr. Doon na giye tingin na ba yun pa kayo. Na kaya ka mauto na. Iman to na. Yawit ka do akal. Kaya pa kada mga namuntakab, kaya pa kada mga fadail amal. Kaya ka naburo kami, mataw ka sa basa Arab, makapitya rin sa basa Arab, tila paleta mo na nabsibutsa, kaya na para kita madyuma sa kamadang lataw. Tau ba nga kabe, maranaw tumaranaw, na mananaw ta. At yun naman eh, kaya ka nabutya ka sa kitab, tiginaway, kaya ka namiyabutya ka, sumiyaan na kontestan sa dunia. O 1978, رابطة العالم الإسلامي World Muslim League na pumiyag siran sa kanya kamoto na contest sa dunia. Apya kalang kapiran kulang-ulang wan at doktor kung mga doktor. Magister kung mga magister. Sa atin sa pinakamalaik sa sa dunia na pinakasundun. Ashrat years of life of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ayatun Nabi. Na sumira sa dunia na ibu doon makasundang beranaw. Muslim sa Pilipinas. Kakagiya sa mga doktor na katano sa agama na wata murid ang aran niyang kiran. Ay kira sisi na ito po niyan na makawaro na piya mo usog na marariya kiyan. Kakagiya sa sakangan niya sa waga ang kading sibut sa bas Arab. Napipigyan na doktor mga doktor. Ugin! Nagyan mo tagi na surat sa mga kitab na dami po doon na Muslim sa Pilipinas ka, din makaraot sukataw. Da makaraot sukataw. Na sumirat sa mga ulama sa dunia, na 80 patabas sa Arabun, na 11 basaw na kaya kamoto na Urdu, mga pedang basa na paling sumirat, na panganda sa kapunutula saya, na kaya matimang buta lang ulang unang kitab, ay ni surat sa basa Arab, na ayaw permi o first, na kaya ka mauto na 50 gibuan, ayaw permi o first na 50 gibuan,
50,000 riyals. Nasusikan na 30,000 riyals. Na-support na kanya kamunta na 20,000 riyals. Pakaganda sa kapunusula sir, nakagya mapasad na ayam niya kakuha ko number 1. Si Dr. Safir Rahman. 50,000 riyals. Ami akuha niya. Daw kung masakan sa kalang kitabiyan, na Rahikim Maktoum. Rahikim Maktoum na ilay niya sa first speech. Daw kung matigan niyo ang na India. At taga-India. Number 1 na India. Number 2 na India. Number 3 na Pakistan. Number 4 na Egypt, Misr. Number 5 na Madina. Number 6 na Makkah Al-Mukarramah. Ay malang yan na ayat ka na number 1 na nagiya dunia. Nagiya India. Ako number 2. Nariyat yung pagari ko. Kung ano pa na pwede ko pilka. Kung kapas ako mga ulama sa India. Nakagya ka mo ito. Nakataka namin ang kamay sa ginisuratan ko kaw yung nabi. Nawaan anto na pupulutiliran. Ang mga alam po nakagya ka mo ito na umiri. Nabat yan yung matalahay kay Maktoum kakaya. Alam mo lang na nisulat pero na pala hadis ako pala ayat adik na mo daif. Kapala authenticated. Naging ka na fada'i ila amal ay sigda tanong, kuriksyonan tanong na sekhon hadis na sa dunia. Sobra sa talugat na singgibo milang na hadis. Siya gina Sheikh Maulana Zakaria. Nasiskan yan niyofat sa Madinah al-Munawwara ko 1967. Nasiskan yan minadabang ko kubur mga sahaba sa Baqi al-Gharqad. Apya gitumu. At kaya paniyasan mo ta kubur mga sahaba ta umanda ko nakapubisitaan. Ulang-ulang ko na panihaji sa giyan ko ta gilid amas gitu Rasul. No karo panagimit mong ka-authenticated ka mama. Kaad nakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam asuputay sa Madinah na anagarantin yan. Namia tonto na nga mga tao mga girlpapoy. Kagya ka mo ito na CD. Tiyotaro sa kagya ka mo ito na sulangating. Agyan kaya bugatagin yan na kagya ka mo ito na authenticated naman na ulama sa dunia. Sotis wala nabiya mala. Diyan kutwa 50 ulama sa dunia. Apya kaumpia wala kumasa ko 13, 14. Ay mana 1300 ako 1400. Na ayan ang muna na si Sheikh Imdadullah. Na ayan last akong conclusion na matataguro na si Sheikh Umar Maulana Palapuri. Naging kuta kagya ka mo ito nakabuti ako sa giyang kuta kaya ni Sheikh Umar Maulana Palapuri. Kamadakal po na kataguan na katanong. Miyari ba tagyan ka mga workers? Ay buf ka nagtana Maulana Ilyas, Maulana Yusuf, Maulana Palapuri. Ino ay adipte na pitero nabi. Kagiging ko takyaw sa ko katero nabi na sigiran niya kapul. Kadita pa kagila Maulana sa Pilipinas ka, pagkaya tawag na sa gidang kapolitisyan. Mabalak ka na lagi na pa mawit sa binupagpumalo ako. Napakaraw ka ito na pitero ni Maulana. Ako tadudupan niyo po sa Manila. Kapag pala yung bagyo sa ating manabakan siya ito na makuha niyan. Di tagiro tero ka, sala ka igugugitiyan. Sala ka kaya ka mo ito nakaranasan. Naayat po galing naging ang mga tawa. Ini bagay na naginawa ransa para kuwan laudala. Mawala na Palampuri, mawala na Ilyas, mawala na Yusuf. Ini dunit tira na ginawa ransa para kuwan lama. Nagjiit pagkaroon ta tero amya kapunggiran. Kakagisok pa nabuntaman Rasul na pinggalabagiran na ayaw nga niyan na dasilang panmamatay na ipagalin sa mga ngaraniran. Di tagkara na malayagin kaya kaya kamuto na pangarita, watata, kakata, amya kaswa ko ang gama kay pusa kamarano na taman sa ulo na din na miya tagunaw gito-gito na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasala ka salida minimanin sa dunia. Arinibat yan, so kaya kamuto nagipagdaw niyan ko agama. Nakanaubak kaya kaya kini ka kalak kumur ka wala. Ibatan yan kanarang iti. Akatawan ka na, suminilay siya kaya na namin nung garap na yan kasi ipanagpagaluin. Agin ka kabuwili niya na duty. Agin mo ito. Gin ka kaya mo ito nakapubiyaga sa gin ka sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagin ko ta hadis, siyang pagbusa, gin ka kaya mo ito na panutultan. Kaya sipatan na ka na ginawa ko, ginawa niyo. Sama din siya na kaya mo ito na pagkudamihan sa karantim alungan. Ay pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam na al-mu'minu qawiyyun khairun wa habbun ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Suatu yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mu'min ang mabagal. Na tumuwa taral biya rin sa mu'min na salwi. Anto na iman aging ka hadith. Ang mu'min ang mabagal. Na tumuwa taral biya rin sa mu'min na salwi. Black belt, o aikido, o syutukan, wanta kay minus na kuntaw. Aba, reklamin siya aging ulama, diya kaya mu'min na mabagal. Na ayaman aging ka hadith. Apitero Nabi sallallahu alaihi wasallam ang mu'min na mabagal na tumu adi sa mu'min na salwi
Nagia kaya ka mo to na India. Na ayamnya ka kongkirun asahaba na wata-wata. Sa 10 agwon wa itu dia. So Usama radhiyallahu anhu. Na pangingisya ka na si sa ngadar patan sa anday 10 agwon itu dia napakatadigan ni siga kara parapay. Amay itu. Kamudan. Na ayamnya ka kongkir sa India. Na oreno kaya kongkiraw no Usama radhiyallahu anhu. Na ayamnya dito sana mga Muslim na sige gina Sultan Nuruddin, Sultan Qutbuddin, Sultan Shahabuddin. Na miya kapat gato sa 50 ragun na kukontrol ng mga Muslim a India. Na oreno kinigino kan sa dawat na kaya lipatan tanwa, gengke dawat na kaya buka ng mga Muslim. Naging butamas sa kakontrolera ng adi na pagarita no. Adi mag-eskwela sa kaya kamuto na Aligarh University sa India. Na sabab sa iyang buta kabubali niya na dai, duat, na mag-eskwela siya sa kaya kamuto na Australia. Na siya ito na salwi, pasakit. Ino to, nabigay sa mga panganang kamanan ng gilaw baka sumuriat yan yan. Na manuboy, na kaya matagusang Kuta University, na sotaro to pagama, na sudo na pinggalabugyan, na sotalolo na pisipat yan. Na anto na idua pinggalabugyan, abituan ta na sotaro to pagama. Na sotalolo na pisipat yan. Imani yan, paratea, nagipinggalabog yan. Ibadiyat, simba, nagipinggalabog yan. Na ang tanay pisipat yan, muasalat, society, muamalat, dealings, akhlak, behavior. So ka society, gusto ka pag induduro na, gusto pa parangayin, nagipisipat yan. Gipisipat yan. Na ang tanay niyang gulaw lang yan, sang kuta katatagin sa University sa Australia. O manimindu ka pila yan, na kaguya nila ng kota ba niyang bukas singa, ba niyang bukas tiro, ba niyang bukas bitar, paparangan. Na miya ka kon, sa labi sa pula mga estudyante ang pala miya ka turban, ago pala miya ka kimon. Na miya ka da ka nasok kimon. Instead yung kota university na uniform nilang, amis si Sanggay, na miya buto naman po kota uniform niya kyoto, aka mo muslimi. Na miya ka da ka lang mo yun sa siwak, na miya ka da ka lang ni turban, na miya kada kalamin kimun, taman sa miya kang bulay siran sa masjidiran sa university. Na kaya tuloy ka ng Kirk University. Ang taway original eh. Na ini tuloy na ng kutap ka na para pa sa luwi ang Muslim. Isya ito. Na buto di kila. Na tingin na terminated ka, expelled ka sa university. Na agi ang Muslim, at dito, pinabapalti ka Muslim. Na bagyo ka Muslim, sa Pilipinas, sa mga squat sa lupa na may kapakaano na makipagkita ka jihad ko, niya. Nagito na squatter. Malapad ni reklam. Niya nga doon sa darpa, nakagya ka mo ito na pagkawan ko yung nagawin yan, na di yung pagkawan, nakagya ka mo ito na rakonya po yan. Subhanallah. Pamamala daw sa kilid na highway, di ka pa kayo sa kang gobyerno, nakagya ka mo ito na may kapakawan na tingin na bumagkita na siya, pagkawan na nila. Diyan ka, galo po katano, diyan ka, sultano. Na ayapi taman-taman na kapian yan, napakabaka ko dahil pa nasa jabi tingnan yun. Na eto na pong bululan. Asar ka din yan masulang, sukura na guhadis. Kano ba kapag siya bitigan ng kainglang kalalag ka? So doon siya expedient lang sa game ko sa katay estudyante. Na doon turo, na guminak na mewa sa university, na tigyan ko kiamutan niya na labi tulog pula kataon na ginawa niyo na tuloy-tuloy ka doon. Kasi tigi, bola na tayo kaging kagalubok na non-stop na continuation na tumiyugalin sa Puda University. Na miya tagu sa giyang Puda University, na dapat makasarabon na madakalas kaya amutan yan. Miya pagkimun yan, na miya pagkaturban yan, na miya pagkasiwag yan, na miya kadakal pa nakikikimun sa Kuta Darpa, ang bituturban sa Kuta Darpa. Na tinantalit pati mo ang nakatano, na tingin na tinambalay tanong sa masjid. Na miya katinig po sa masjid sa Kuta University. Na kaya tuloy ka pa ng administration sa Kuta University, tinanay pa kadakal uniform, at na uniform tanong. Na kaya ka mo ito na pindiskas, na pag-experience sila. Sabab sa mga uniform nila, napindiskas. Namin ka sugata sa huli Bible, huli Quran, a worship Allah gusto. Pagitaban ko diyan kamuto na kamamanusya. Nadipak ato sa pagitaban ng human made, siya ko kaya kamuto na Allah's made. Ay mana niyan na minitaros ng kutan bitar nila na kaya sisi sa Quran, sisi sa hadis. Ay po mga buka ka mga tapo nila sa Quran at sa hadis, nagyan niya mga suara katan. Apo gino kaya kamuto na sa Quran at sa hadis. Kakagyan mo, narakadila po ganun makasukuran, nagudila po ganun makasukuran, nagkila naman, sila nakatawan. Na may katawan pa ng kota, murid, estudyante, na siya pa ng university, na di na ba niya parang alakasi.
Kamadakas na may akuang ka sa mga tao, may natinaway, may awakon. Natinagari, non-stop, tuloy-tuloy na. Natumiugaling mo sa Pada University. Tawan sa 5 na university ang kitagwanon. Na 5 na mas kita membolay niyan. Nanda labis 10, labis 20, labis 30, labis 50 kayo ng mga padiyan. Yuto aki mu'min na mabagari. Akan na o bagkara na di kaya bakararado. Di pagutangan na kaya pagpakautang. Kanda o bagyan kayo man to, amya makaswa mu'min na mabagar. Amya ginapay na mitisir na tinapalak belte na giyer. Iba tanan. Kakyaranan. Ayat kya saraban. Ayat itu mu'min na mabagar na giyer kaya pagpakasarab. Di kaya kamu ito nagsaraban. Mangari penuh Allah pagpapaginagiman to. Sokap tugumpiat ano sa gengkay dunia na taman sa alungan na mauri. Nasibu papadalamaw Allah sa kapanggalabakatan ko mga subuan yan. Sa ikaw kito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sagi pamayan din tanong ko sambayan. Apantag sa kapaganag tanong sa ilmu. At tanong tanong sa ikaw Allah. O kita kapag hindi ginaway. Para buas o aswat tanong sa ikaw Allah. Sa sita na magpaganag sa lalang ko Allah. Sa upamakakayo na ayabukaw na sula ilaha illallah ko puso. Na Muhammadu Rasulullah ko ang gota. Na ayaw pulaos na sambayan. Na ayaw sabak na ilmu. Na ayaw raon na zikr. Na ayaw nga na ikram. Naging kayo nga niyan. Naupaman yan kami kung nagtumukan ka. Naging kutagatayan. Naging di ikhlas. Naging kutagatayan. Nautram ko sa talaga sa ridot. Tridis. Nagkabitay ka. Bibog ko sa pakalakas sa portinis kang kadigabitay. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanakallahumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.